kulang ang supply ng mga personal protective equipment sa buong mundo. Coronavirus sparks a war for mass acquisition supply. So on this one, there was accusations that other nations are taking the supplies intended for another country. Protective equipment costs increased over 1,000% amid competition and surge in demand. Kailangan nating makahanap ng supply. So these are some of the pictures. The Southern Philippines Medical Association is seeking for donations. We are asking for masks. Okay. What is the president? Sir Wallen, naka-mute po kayo, hindi kayo marinig. Pwedeng unmute. Wala pong audio from Sir Wallen. Yes, sorry about that. Yes, please Issue repeat. number 1. Overpriced ba talaga ang face mask at PPE na pinipili ng gobyerno noong 2020? Hindi po. Face mask, dahil tumaas ang presyo ng face mask noong umpisa po ng pandemya, naglagay po ang DOH ng price freeze at suggested retail price. So price freeze it was placed at 28 pesos. Halaga po ng binili ng gobyerno ay 27.72. Some were actually lower. So as you can see in the slides, in March 16, 2020, the price freeze was at 28 pesos. In August 10, 2020, the price freeze was still at 28 pesos. Totoo bang merong face mask na may halagang 13.50 na kayang isupply ng mga local manufacturers noong April 2020? Wala po. Noong April 2020, nagkakahirapan po tayo sa supply. Yung pong supply natin sa ating awardee na si EMS, it was only delivered in June 1. The contract was entered in April 27, 2020. And then the first delivery was supposed to be scheduled in May 25. That's about more than a month. And then the actual delivery was done on June 1, 2020. So as you can see, it was not immediately available and it gave them time to produce. That was President Rodrigo Duterte addressing the nation in his talk to the people from Wednesday night. For the second time this week, the chief executive criticized the conduct of the Senate probe on the procurement process of COVID supplies by the Health Department, calling it a witch hunt. He finds questionable how Senate Blue Ribbon Committee Chair Richard Gordon conducted the Joining us here. Being that the 3,500 and 3,800 are overpriced. What we are seeing is that this forms part of the historical record, historical data of DOH, and then this was cleared by COA. If this is not overpriced, and this was cleared, with more reason po, ang 1,910 procured during pandemic, procured using emergency procurement, is reasonable. So ang laman po ng bawat set. So noong June 2016, 3,800 po ang presyo, meron po tayong 80 cent. So goggles, glove, shoe covers, overall, surgical gown, and 95 surgical mask at head cap. Noong May 8 po, 1,910, 90 cent po ito, face shield, gloves, shoe cover, overall, gown, and 95 surgical mask, head cover, and apron. Ito po ang halimbawa ng mga PPE sets. I'll go over this quickly lang po since I'm under time constraints. Issue number 2. Dumaan ba sa tamang proseso ng emergency procurement ang pagbili ng mask at PPE?
Opo, sumunod po ang PSDBM sa proseso ng emergency procurement under Bayanihan 1. So what is Bayanihan 1? This is the Bayanihan 1. You can immediately Google this. Section 4 provides that undertake procurement of the following items as the need arises in the most expeditious manner as exemptions from the provisions of the Public Act number 9184 or the Government Procurement Reform Act and other relevant laws. So these are the goods enumerated. In case of doubt, you go to section 7. Yun lang po ang dalawang provisions ni Bayanihan 1 when it comes to procurement of goods. So this one, section 53 under RT 9124. This is included in the exemptions from Bayanihan 1 because it states exemptions from the Public Act 9184 and other relevant laws. So na-exempt na po tayo kahit sa alternative mode of procurement na negotiated procurement under RA 9184. So this is the issuance of a state of public emergency. I will skip this one. Paano napili ang mga suppliers? Paano po napili ang mga suppliers under negotiated procurement or under Bayanihan 1? So sagot, pinili po natin under Bayanihan 1, we were allowed to directly negotiate. But we still underwent market price analysis. So pinili po natin yung mga kayang makapag-deliver agad or at least at the nearest possible time, pinakamababang presyo base sa mga quotation na nakuha sa mga suppliers na kayang mag-deliver sa tamang oras, and dapat po compliant po sa technical specifications ng DOH. Hindi naman po si PSDBM ang nagsasabi kung ano ang bibiliin at kung ano ang technical specifications. Nakalagay po yan sa purchase request ng ating end user. So it has to be compliant. Ano ang hinihingi ng PSDBM? So we're asking for mayor's permit, ITR, price quotation, omnibus warrant statement, and compliance with the technical specifications. Kahit po hindi nakasaad sa Bayanihan 1 na market survey, ang PSDBM naglagay po talaga ng layer ng true market price analysis. So the first level, for the first level of ensuring that there's no overpricing, we take into consideration po yung APR ng ating end user. Si DOH po ito. So nakalagay po sa purchase request ang items na bibilihin, quantity, unit cost, and the total cost. Hindi po tayo pwede sumobra doon. It presupposes also that our end user already did their canvassing and taken into consideration previous purchases. Si PSDBM, ang second tier po natin, we will do market price analysis to ensure that the price set is reasonable or if we can find lower price. And then we do the direct negotiation as the third tier. In here, we try to get terms favorable, more favorable to the government. Like baka pwede pababaan or usually kasi at the time they were asking for immediate cash payment, we say that we cannot do that. So you have to bear with the government. Price quotations ng PPE na pinadala sa PSDBM noon. So ito nga yung mga pinadala, 1,975, 90 cent, 1,910, 90 cent, meron din 2,873, 80 cent. We did not procure that. We cannot go above the budget of DOH, which is 2,000 pesos. So we have a slide here on the statement of our good chairman, COA chairman, Michael Aguinaldo, on September 7 during the Senate hearing. So Bayanihan, amin po kasi, yung Bayanihan 1, the President was empowered to actually do away with RA 9184. The only requirement was yung advantages to the government, yung pag-procure. Kailangan ba... Stop muna. Kailangan ba... Stop muna, sir. Sir. August to September.
Paring Danny, makakapanayan. Yes, sir. Yes, Mr. Chairman. Do you confirm the slide in front of you that did you say that this quote, September 7 quote? Yes po, Mr. Chairman, that I think it's a faithful reproduction of the statement I made. Okay, thank you. Thank you, sir. Please proceed, Ryan. Thank you, Mr. Chairman. So, there was a question raised kung kailangan bang mag-submit ng PSDBM ng dokumentong nagpapakita ng financial capacity, SEC, GIS, General Information Sheet, at malinis na record ng directors at incorporators sa isang emergency procurement. Hindi po. Even under negotiated procurement in emergency cases po, the only documents asked are the mayor's permit, ITR, omnibus sworn statement, and then compliance to technical specifications. And I must add po, even in regular competitive bidding, which can take as long as 136 days, the general information sheet is not required po. Tapos, yung pong pupuntahan po ang official address ng mga corporation, wala rin po yun kahit po sa ating regular competitive bidding requirements under Republic Act 9184. Issue number 3, naprotektahan ba ng PSDBM ang interes ng gobyerno at ng bayan sa pagbili ng face mask at PPE? Opo, dahil nagbayad lang po tayo sa suppliers, pagkatapos po ma-deliver, ma-inspect at ma-accept ang mga items. So actually, this is what then Yusek Lloyd now was saying. This is the pinaka-safeguard po natin. Under emergency cases po kasi, the factor is you have to address the emergency. Procure immediately, and then so that we can address po yung pangangailangan, emergency. If they cannot deliver, then we do not pay. So yeah, that's how we protect the government's money po. So surgical mask suppliers. So dito po pinapakita po yung various po natin na suppliers at kung magkano po nabili at pinapakita po na delivered po talaga sila. Wala pong ghost purchases. So as you can see, iba-iba po yung presyo noong simula po ng pandemya. May nabili po tayong mura, may nabili po tayong mahal, depende po yan sa supplier. But we cannot afford not to buy because we are trying to save lives. So we cannot say that just because it's nearer to 28 pesos, we will not procure that and just let you get exposed to the virus. Hindi po pwede yon. Ang ating pong ginagawa is to address the emergency and save lives. So as you can see, EMS, it began delivering in June 1, 2020 po. Yan po yung ating 1350. Complete deliveries po. This is still EMS. Ito po yung mga deliveries niya, quantity and date delivered. So, this is again a online article. First batch of complete PPE sets from China arrives April 1, 2020. PH carriers add weeks to PPE deliveries to get 170 sets, China. So tinap natin kahit ang Philippine Airlines and Cebu Pacific, OCD distributes additional DOH procured PPEs to hospitals. So this data came from, I think, the OCD. It shows how the PPEs were distributed. I think they can better answer these questions. Total distributed PPEs as of August 25, 2020, source OCD. So as you can see on the right side of the screen, those are the quantities distributed to the different regions. Thank you very much. Dr. Leong, if you are listening to us, thank you for your
allow me to define further the persona of Gordon. Ito si Gordon, in 2017, he was sa Senate Blue Ribbon Committee who filed a resolution to investigate this 6.4 billion worth of shabu shipment from China, wherein Eduardo Asierto was involved. Siya mismo sa Senate niya sa Blue Ribbon. Then in 2018, the Senate Blue Ribbon Committee recommended for the DOJ and Ombudsman to further investigate Eduardo Asierto for multiple law violations. Ito sa tabi ko si Asierto was connected with the unit that had something to do with drugs. Ito yung sinasabi ko na pinaprogram nila yung mga foreigner, karamihan dyan Chinese. Tapos ulihin ko na rin nila, sabi nila in possession or connected with a syndicate in the trafficking of drugs. Ito ang style nila. Tapos ulihin, hingihan ng pera, i-release. Pero marami rin mga biktima noon. There were a lot of victims that were invited for questioning who never reappeared again. Ibig sabihin, namatay. And Asierto was one of the players there. Pagaya nung Korean na sinaksak sa loob ng krami mismo. Ayun, sila laro nila yun. Kanila yun. And Asierto was a player in that. Ngayon, dalawang beses nila in-investigate si Asierto. Ngayon, tinawag niya as a witness for the Senate Committee noong sa drugs ni Michael Yang, pati yung si Alan Lim. You know why? Because noon pinoprogram, hindi man alam ni Gordon, si Gordon Bogopek, walang nalaman, basta kung ano lang papel na sa harap niya, yun na yun, and that's it. It does not have any connections at all. Wala sa bagay. Ako mayor, tapos naging presidente, mas marami akong briefing being present when these things were sorted out in the past. Yung siyang, pati si Alan, pinoprogram nila yun. Kaya nagreklamo kasi may tinatanong na raw siya, uninvited, hindi siya sumama. Tapos, sabi ko, sige, tignan ko. Kinalkal ko yung report. So, to justify why he was being invited. At nakita ko doon, lahat ng derogatory evidence or proof, galing lahat kay Asierto. Siya lang. Walang report galing Nika, galing report. Dapat at some time, talaga yan, mag-abot yan. In one, makita mo one picture of how trafficking is being done. Pero ito si Asierto, siya lang. Kaya nagsuspetsa na ako. Sabi ko, Michael, pati ikaw, pinoprogram kayo. Be careful. Sabi ko, pinoprogram lang kayo ng, hindi ko sinabi yung pangalan niya. Sabi ko lang may mga pulis dyan na gago. Ito yung mga pulis na kinidnap yung Korean tapos. You know, when I was in Korea, I was asked, hindi ko malaman kung anong isagot ko talaga sa iya ko na itong kalukuhan nila, alam mo, sabi nga ni
ito mag-graduate ito ng PMA. Pero ang ito, ito yung mga factory defect. Ito yung mga that is one big organization na dyan natin kinukuha yung the finest and the brightest na mga sundalo natin opisyal. Parang factory yan, pero may pumasok ito ng mga asierto at yung ibang mga gagong police officer. Ito yung mga factory defect. Nagalusot kaya puro kriminal. Ito mga tao na ito, wala itong ginawa noon pa in their civilian life. Paano na talaga ito? They were not imbued with the sense of patriotism by being there sa academy. Ito yung hanap ng ganito yan eh. Noon, ayaw ko ngayon. Sabagay, nandiyan si Ranyo. Ano yan? Saan ba magka-pera dito? Saan assignment? The most lucrative assignment is the one where they can get the money. Ito yung letter itong police. Kaya tandaan ninyo ha, pagka iniimbestiga na kayo tapos dinayaya kayo ng hotel sumama, palamin ninyo na you are being invited there and you want your lawyer to be present. Huwag kayong basta-basta sumama. Kasi ang nangyari sa iyo, what will happen to you would be but the same fate that the others yung kagaya nung Koreano was kidnapped, was killed, tapos dinala doon sa Pulararya, binuhusan ng asido, kaya nawala. Pero by and large, ang police natin, it's a big, huge organization. Karamihan dyan, okay. Pero yung mga nasa pwesto at one time or another, they are not roundabout. Actually, they were assigned in Davao City. Kaya kilala ko yung mga yan. Yung iba talagang bato, true blue, full-blooded, Bisaya. So, itong ulitin ko, 2017 pati 2018, inimbestigahan nila ito si Eduardo Asierto. Blue Ribbon Committee, si Gordon. Ngayon, present time, fast forward tayo, ginagawa ng gagong Gordon na ito, si Asierto na isang gago rin. Kaya dyan hindi ko maintindihan kung bakit ganon si Gordon. Using a perjured witness. Itong si Francisco. Senator Gordon, it is a crime when you present a use a perjured witness in an official proceedings in Congress or in government. Alam mo yan, abogado ka. So much about Gordon. Itong si Asierto, putang, nag-testify dyan sa yan yung sa YouTube ba yan? Ang masakit sa akin, ulol kang butong inulit ka. Nag-smuggle ka ng 1,000 AK-47 at binigay mo doon sa NPA. So, it comes late but okay lang.
Declining COVID concerns, si Secretary Duque, Secretary Galvez, Secretary Anyo, I think they have something to report to the people. Itong atin ito, ang ating audience is the nation. Yung audience nila sa Congress, kaya yung mga tao doon, ang aking audience, ang Pilipino. So makinig kayo mabuti kasi sinabi ko, foremost is malaman ninyo kung saan ang pera ng gobyerno napunta at anong ginastusan. Yan ang ano. Kaya kung maniwala kayo kay Gordon, di bahala na. Kaya nung unong gapo pa yan, yumaman ng gusto yan. He was the king of... Kaya nung pinaalis ni Ramos, hinahabol niya si Ramos kasi gusto niyang pa-reinstate. Fixed term kasi ang gawan sa... Talagang there was a footage doon na hinahabol niya na si tumatakbo sa... was trying to catch the attention of the president. I think the president was at the time mobiling. And he was standing dyan sa one of the corners there. He tried to chase the presidential entourage kasi gusto niya noon magpa-retain. Gusto niya hawakan ang Subic. Ngayon, wala na ang Subic sa kanya, pero may Red Cross naman siya. Alam mo ito, may I remind the good senator, at alam mo yung corruption mo dyan sa Red Cross. Buhay ang nilalaro mo dyan. Kasi matter ang kapital mo nga dugo. Hindi ka na nahiya dyan sa put. Ang laro mo dyan, buhay. Ang kapital mo, dugo. Yung mga contribution dyan, but that's a long way really to buy. Alam mo, mahilig kayo magpa-bloodletting. Isang batalyon na pulis, isang batalyon na army. Tapos sa mga tao dyan, kung kailangan bumili, ang mahirap dyan o mayaman gusto ng dugo sa Red Cross, nagbabayad. Isa naman yung mga dugo na kinuha mo dyan sa mga sundalo, pati pulis, pati yung mga sibilyan. I'm just trying to reconcile what's it? Magbayad ka, paski mahirap ka. Yung purpose nga magpa-bloodletting ka is may maibigay kang tulong sa kapwa mo Pilipino. And yet, when somebody is sick, whether rich and poor, if he wants blood, kaya ko lang kumakausap ko si Dracula, ipakagat kita natutulog, kunin lahat tugo mo. Marami kang dugo, ganda ng katawan mo, bilog na bilog, puro dugo yan. Ako galit ako sa iyo, Gordon, talaga, totoo. Pag nawala ang respeto mo sa tao, anak ka na utang, inabantay ka, bababuin talaga kita hanggang mamatay ka o hanggang harapin mo ako, tapos papiliin kita kung ano ang gusto mo. Iyan. Nawala na ang respeto ko sa iyo. Sinasabi ko sa taong Pilipino, huwag ninyong buto yung buang na yan. Kaya yan lang, umalis na yung Amerikano, naiwan niya na siya. We now Secretary Duque let us proceed with the reporting
Yes, sir. Para sa ito, Pilipino ito ha, pinili. Magandang gabi po, Mr. President at Senator Bongo at mga kasama ko po sa kabinete at higit po sa lahat sa ating pong mga kababayan. At muli, magbibigay po kami ng pinakahuling ulat patungkol sa ating COVID-19 situation. Pangalawa po ay yung maiksik na ulat po naman patungkol sa bagong alert level system para po sa COVID-19 response na ito pong sistema nito ay ipapilot test po natin sa National Capital Region beginning tomorrow, September 16 up to the 30th. Ang pangatlo naman po ulat ko ay patungkol naman sa latest whole genome sequencing results. At ang pang-apat po ang healthcare worker benefits. At ang pinakahuli naman po ang main updates patungkol naman po sa ating vaccination. Ang detalye naman po noon ay magugulat si Secretary Galvez. Next slide please. Ngayon naman po ika-15 ng Setyembre ngayong taon, ang ating pong pangkalahatan caseload ay umabot sa 2,283,011 cases. Kasama na po dito ang bagong nakita ng 16,989. At sa loob ng caseload na ito, ang active cases po natin ay nasa 170,446. Ang katumbas po nito ay 7.47%. Kasama na po dito ang 16,761 new cases. At ito po mga aktibong kaso ay sa kasalukuyan ay naka-admit po sa mga ospital o naka-isolate po sa mga facilities. Out of these, yung 466,876 equivalent to 97.91% ay mga asymptomatic, mild, and moderate. Samantalang ang kabuuan severe and critical cases ay nasa kumulang 3,550 na gano'n. At ang katumbas po nito ay ang halos mataas na kaunti sa 2%. Severe and critical. Sa punto naman ng recoveries, nasa 90.97% tayo. At ito po ay nasa 2,076,823. Kasama na po dito yung bagong mga dumaling na 24,123. Samantalang ang ating pong mga pumanaw, case fatality rate ay nasa 1.57%. Bumaba po ito ng bahagya mula sa 1.66% noong mga nakaraang linggo. At ang pangkalahapang bilang ng ating pong mga pumanaw ay umabot na sa 35,742. At meron po tayong bagong naitalang mga pumanaw na 214. At ang mga pangunahin na review na nakapag-ambag sa ating pong mga bagong kaso, ang NCR nag-ambag ng 4,391 new cases. Sunod ng Region 4A at 3,681. Samantalang ang Region 3 ay nasa 1,681. At ang mga pangunahing lugar naman ng mga lalawigan at mga syudad na nakapag-ambag sa ating pong kasalukuyang case load, ang Cavite ang namumuna sa 1,674, ang Quezon City nasa 1,261, at Laguna naman po sa 658. So bibigyan din ko lamang po na ang mga Pilipinong may edad na 50 taon gulang hanggang mahigit 80 taon gulang, ang kanila pong case fatality rate ay napaka-mataas, 4.9%.
At tutukuparan natin ito doon sa mga pumanaw na mababa sa isang taon hanggang sa 49 na taong gulang, na kung saan ang case fatality rate ay nasa napakamababa po siya ito. 0.39 lang po compared to 4.9 dito po sa elderly population. Kanya, ibigyan po natin na sa kapunahan ay natin bibigyan prioridad ang ating pong mga 82 or the senior citizens. Patubo naman po ito si President ay sa ating healthcare worker benefits. Meron ng 15.1 billion benefisyong na pamahagi ang ating pong gobyerno sa ating pong mga healthcare workers mula September 2020 hanggang sa kasalukuyan. Kabilang po dito ang higit 13 billion na special risk allowance at anti-hazard duty pay. Halos 1 billion para sa meals, accommodation, and transportation, and life insurance. Nakapagbigay na rin tayo ng abot sa 500 million na sickness and death benefits para po sa ating mga healthcare workers na nagkaroon po ng COVID infection. Nagpapasalamat kami, Mr. President, sa inyo at sa DBM sa mabilis na pag-aksyon sa aming request para sa batch 3 and 4 ng SRA payments. Sila po ay nagbigay ng 888 million, itong pinakahuli, at mula rito na i-download na po natin sa mga Centers for Health Development or regional offices at health facilities ang 882 million at ongoing ang sub-allotment ng balanseng 6 million. Patuloy na nanganganap ng pondo ang inyong pong DOH para makapagbigay ng dagdag na benepisyo para sa ating healthcare workers. At sa ngayon, meron tayong karagdagan request na pondo sa DBM upang mabigyan ng SRA ang ikalimang batch or grupo ng ating pong mga pagpapagsakripisyong healthcare workers. And lastly, Mr. President, next slide, ang ating pong mga pagbubuod ay ang mga sumusunod. Patuloy na tumataas ang mga kaso sa bansa kung saan nananatiling nasa high risk level ang 92% ng ating pong mga lokalidad. Ito. No, dikit kadagit. And independent component cities. Sa unang 2 linggo ng Setyembre, tayo ay nakapagtala ng 83 COVID-19 deaths kada araw on the average. At dahil sa patuloy na tumataas na healthcare at ICU utilization rate, aming po paulit na hinihikayat o inuudyok ang mga ospital at lokal na pamahalaan na maglaan ng sapat na COVID-19 beds, ICUs at mechanical ventilators upang magkaroon ng sapat na kapasidad para sa ating moderate, severe, and critical cases. Kinakailangan din natin gamitin. Napakamahalaga po ito para hindi mapinaukan ng ating pong mga ospital ang temporary treatment and monitoring facilities. Ito po ay ang mga quarantine facilities para po sa ating mga asymptomatic and mild cases na dapat dito po at hindi sa mga ospital magpupuntahan. Makatutulong po sa ating pag-decongest ang ating pong mga ospital sa ganito pong pamamaraan at malaking tulong po ang ating One COVID Referral Center. Ito po yung ating patient navigation and referral center at itinuturo ginagabayan ang mga pasyente depende po sa kanilang clinical manifestation kung saan ba ang angkop ng pasilidad na dapat po silang ma-admit. So, Mr. President, ito na lamang po ang aking huling bahagi ng pagbubulat at handa na po akong sumagot sa inyo po mga katanungan. Salamat po. Thank you. Thank you, Secretary Duque. Let me just also
give my own take. Simply the COVID cases are rising all throughout the country. Tumataas mo. Tumataas, maraming nahawa. A lot of them are afflicted all over the country na. That it used to be that the children were not affected by the contamination at noon. Pero ngayon pati bata. So just be careful if you are put on notice that ang mga ospital natin punong-puno at saka maraming namatay na sa atin. 30,000 na. It's going to increase as we travel this journey through the COVID pandemic. Let me just ask you to again exercise the cautionary measures of washing, then distancing, and wearing the mask. And of course, I said, if you will, itong facial will provide an added premium of prevention. It might not really be a big percentage, but even if it's just say it's at 5% more protected because you have this shield, mas maganda na yan. Ano ba naman yung inconvenience to the fact of getting sick and probably dying. Lalo na itong COVID-5 ngayon, it has affected the children also. Ang sunod ho na magsalita ay si Secretary Galvez, then after that Secretary Anyo. Then the panel na dyan sa inyo. Mr. President, Senator Bongo, my fellow cabinet members, to our panel members in the UN. Magandang gabi po. Sa ngayon pong araw ay may mga significant updates po tayo sa mga delivery. Next slide please. So nagkaroon na po ng official pronouncement ang WHO for additional delivery of 10 million doses of Pfizer. At natutuwa po kami dahil kasi maganda po ang naging pagbisita po ni Secretary Delphin Lorenzana at saka po ni Secretary Locsin doon po sa US. At doon po nakapag-usap po sila ng State Department at nagkaroon po sila ng na talagang napasalamat sila sa pagdating po ng 6 million vaccines nung nagbigay po ang US. At bago nga po umalis si Charge d'Affaires Janlo, nangako po siya na dadagdagan. At ito na nga po na nagdagdag po sila ng additional Pfizer na more or less 4.5 million para maging mabuo po yung 10 million. So nagpapasalamat din po kami sa WHO sa kanilang masusimpag pagpapalo up sa ating mga donors. And then kami po, nag-usap po kami ni Ambassador Romualdez dahil nung nagkaroon din po, nung nagbisita po sila Secretary Lorenzana at Secretary Lucin, ay kinausap din po nila yung USA at yung pinapinuno po ng USA, the classmate na pala yung ng Moderna. So nangako ang Moderna po na nagkaroon po sila ng slippage na 1.8 million last month. Ay pupunuan po lang na 5 million po ang i-deliver this month. So simula po sila bukas at Sunday, baka magkaroon po tayo ng mga deliveries from Moderna. And then magandang balita rin po ay magkaroon po tayo ng baka mag-reach na po natin yung 40 million na administered this week. Baka kung lalabas po ang result bukas po ng ating vaccination ay makamot 40 million na po tayo na administered na vaccine. Malaki pong po yun na 40 million na po tayo. And then isa pang magandang balita po, Mr. President, assured po tayo na more than 30 million po ang darating na bakuna this September. Pakikita ko po sa inyo ang mga deliveries. Next slide please. So ito po yung total vaccines na nag-arrive na po sa atin.
Unang-una po, yung 57.5 million na po ang total vaccines that arrived. Kasama na po yung dumating po ngayon na Pfizer ngayong gabi. And then, naka-39 million na po tayo, 39.5 million na po na total vaccines administered. 22 million na po ang nakatanggap po ng first dose, and 17.3 million ang second dose fully vaccinated. Kung titingnan po natin, ito po ay nagre-represent ng 22.5% ng 70% ng total eligible populations, or 15.7% ng total population po natin. So meron pa po tayong inaantay na kabuuan na more or less 130 million, 0.6 na vaccine na darating pa po ngayong taon. Sir, nagkaroon po kami ng parang dialogue with the Philippine Medical Association at saka ng Philippine College of Surgeons at saka yung ating mga volunteers na sa mga regional. At nandito po si Sir Jamie Atienza, ito po si Dagdapikas, PGH, at ang si Omlin. Ito po yung natin yung mga kasama po natin, mga more than 100 na mga professionals na mga doctors. Kasi Mr. President, nakita po natin na yung mga doktor po natin almost matagal na po nakababad sa COVID-19 na different waves. And yung sinasabi niyo po sa akin na tingnan ang kalagayan ng ating mga doktor. At ako po ay pinautusan din po ng Secretary Duque dahil kasi medyo busy nga po tayo sa Senate hearing, ay minarapat po natin na kahit na Sunday, kausapin po natin sila at tingnan yung kalagayan ng ating mga doktor. Ako po yung natutuwa, Mr. President, I was inspired that they are committed. Even though they are tired, and talagang mararamdaman mo sila yung hirap nila, nakita niyo mga mata, maiitim, dahil kuya, at stress. Nakita po natin yung ating mga Filipino doctors talagang dedicated po, Mr. President. At sabi po nila, pinapabot nila sa inyo, na hindi po sila bibigay sa akin. Talagang tutulungan po talaga na ang ating IATF na talagang yung PMA, may mga regional na sila. Tutulong po sila sa atin, mag-volunteer po sila para kung ano po yung may tutulong nila sa mga na-overwhelmed na mga ospital, may tutulong po sila. Sa ngayon po, tumutulong po sila sa Butuan dahil marami pong namatay doon. Sa Cagayan, tumutulong din po sila sa Batangas at saka po sa Pangasinan sa lugar po ni Secretary Duque. So lahat po ng mga volunteers nagtutulong sila para at least matutulungan po nila yung mga tinatawag natin ng mga napakataas po ng waiting doon po sa ER. So ito po yung isang mga pinaka-importante po na talagang gusto ng ma-resolve. Kanina po, tinawagan po si Sir Idol Dante Geran at sinabi ko po sa kanya yung lahat ng hospital na referral COVID natin, inang-unahin na ma-reimburse. Yun po yung Philippine General Hospital, NKTI, is Avenue, yung Tala, at saka po yung ito pong Land Center. At naging affirmative na po yung sagot niya na talagang titingnan niya ito yung 5 hospital ito kasi marami po reimbursable po na sa PhilHealth. Kasi ang sinabi po ng mga director, once na nabigyan sila ng they can buy a lot of medicines and also supplies, and also they can give additional benefits to the healthcare workers. And then, yun ito po talaga itong problema po natin. Ito po talaga kahit na kay Senator Bongo, marami pong humihingi talaga ng tusil-siman. Actually po, nag-prepare po tayo. Kinausap po namin yung ambassador ng Switzerland ng last 2 months ago. Ang kahirapan pala sa nito, sir, yung Roche, yung gumagawa nito. Ang dami po, iisa lang ang gumagawa, pero meron silang allocated na mga supply. For example, sa atin, 5,000 lang ang allocation before. Dinouble po nila na 10,000 every month. At yun po, kunyari po, naka-allocated na po yun. At ang mahirap po dito, yung 10,000 or 15,000 na tourist fund, may allocate po kaagad. Kaya tinatawagan po rin yan swihig kung paano makapag-produce. Talagang wala po tayo makukuha kasi it is a global supply natin. Kaya yung mga iba, nasabi nga, bakit hindi tayo nag-prepare? Wala tayo talaga magawa, sir. Actually, kinausap na namin, sir, yung buong Roche at saka yung Swiss ambassador. Wala talagang medyo nahirapan po tayo sa production. So ito po ang medyo critical dahil kasi very na po tayo sa policeman.
talagang wala na po tayo. At ang ano lang po natin ay yung tatawag nilang monoclonal medicine na pwedeng pang-alternate po sa 2C. Pero ano po, kung pwede nating makausap din po yung Swiss Ambassador para maano po natin, para makapaganoon po tayo ng at least magkaroon tayo ng priority. Considering tayo yung pinakamalakas na service dito sa Southeast Asia. Sir, ito po talaga sir yung perennial na po sir natin. Mr. President, kailangan po talaga natin masolve ito. Dahil kasi ito po ang talagang lahat ng ospital, talagang kanilang pong dinadaing ay talagang kulang po sila ng doktor, nurses and other related healthcare workers. Mag-recruit tayo ng marami yan, because the pay is good, actually. Kaya baka we can convince more people to join us in this fight because I think the lure of a good salary is there. Medyo mataas na ngayon. Yung starting for just an ordinary soldier is something like 30 or 32. Kaya nga marami yung mga nurses lumipat eh. And we will see what we can do. We will try to look for the money to have more recruits joining this fight against COVID. Sir, yung next na sir nila sir, yung ensuring yung enough oxygen cylinders. Kasi yung palang sir, yung palang marami kunyari for example, yung pagka naghalo pala sir yung high flow cannula at saka po yung ventilators. Yung high flow cannula is yung isang cylinder po sir, 1 hour lang po nila nagagamit. So kailangan palit-palit po mga cylinders ng oxygen. I believe ang kailangan po yung sa lung center kasi more than 41 po yung ventilators nila na nagagamit sa East Avenue. Kaya po humingi po ako ng tulong kay Senator Bongo para magkaroon na po ng tinatawag natin yung expedite approval of the establishment of the oxygen production plant in major hospitals. Kasi po pagkakatulad sa SPNC, ang pagkakalam po meron po siyang tinatawag natin yung oxygen production plant. Kasi pagka naghalo daw po yung marami pong pasyente, gumamit yung high flow cannula at saka po yung ventilator. Pagka po nagkasabay-sabay po yan, yung pumugasaan po, yung pressure po humihina. So kailangan pa talaga meron siyang self-sustaining na oxygen plant ang isang hospital para makaano po siya. At saka po just in case na talagang magkaroon po ng tinatawag natin marami pong mga pasyente. Yan po, pagka nagkaroon po ng tinatawag natin disruption sa oxygen, malaki po ang probability na mamatay yung tao. And then, yung magandang recommendation po nila, which I will recommend this to the IATF, yung tinatawag ng implementation of quadrant sectoring concept for referral hospital. Kasi meron po tayo sa ating contingency plan, sa ating earthquake. Meron po tayong quadrant sa Metro Manila. Meron po tayong quadrant ng ng tinatawag nating northwest, northeast, southwest, southeast. Yun po, ginawa po natin yan ni Senator Duque na yung ating mga referral hospital sa quadrant po na yun. Ngayon, i-revisit po namin kasi para mas maganda magtulungan po yung mga cities na nandun sa quadrants para po yung katulad na kunyari po sample yung PDH, para yung COVID na kukunin niya. Katulad din po ng Tala Hospital, para yung COVID na kukunin niya. And then yung other na COVID will be taken care by the other hospitals. So para mangyari po, mag-contest po yung ating one hospital command. Para ang po natin, ibibiyakin po natin sa 4 na grupo yung one hospital command. So, yun lang po, Mr. President, at sir, inulit ko po yung ating mga healthcare workers. Talagang nakita natin yung tibay ng loob nila. And we are recommending na talagang in the near future, we will recognize them as our heroes. Kasi nakita po natin, Mr. President, talagang they're holding on. Even though despite talaga nakita natin na overwhelmed na po yung hospital. I'm happy to hear it. Sekretary niya. Magandang gabi po, Mr. President, Senator Bongo, fellow public servants and workers in the government. Please, next slide. Sisimulan ko po ang ating report ngayong gabi sa pagbabahagi sa inyo ng updates ng ayuda sa National Capital Region, sa Laguna at sa Bataan
Tapos na po ang pamamahagi ng ayuda sa National Capital Region. Ang kabuang halagang na ipamahagi ay umabot na sa 11.22 billion pesos, kung saan may 11 milyong benepisaryo ng NCR ang nakatanggap na ng ayuda wala sa pamahalaan. Next slide please. Narito naman ang breakdown kung saan mapapansin natin na may natitirang 29.4 billion piso sa alokasyon ng Makati City na hindi pa naipamimigay ayon sa lokal na pamahalaan ng Makati. Nabigyan ng LGU ang lahat ng benepisaryong nakatala sa kanilang inisyal na listahan, pati na ang mga kwalipikadong individual na nagsumiti ng kanilang aplikasyon sa Grievance and Appeals Committee. At dahil wala ng karagdagang claimants, ay ibabalik nila ang natitirang halaga